Hindi. Testing natin. Testing mo. Sige sir, sige sir. Oo, testing natin. Oh, alam mo yun, pre. Sige. Tagilid tayo. Hindi yan, tagilid. Hindi, pero nahuli siya. Dati, oo. Pero okay na nga to. Okay na nga, sir. Okay. Kailangan din na certificate? Oo. Hindi. Oo, kailangan din. Paano natin maano kung babaksak? Hindi, walang problema. Hindi, walang problema sir. Lalagyan ulit namin. May magbabayad ulit kami sa testing. Kailangan certificate lang. Oo. Hindi. Redemption pala to. Meron naman sila eh. Convert ah. Bigyan mo tayo. Hindi. Pagbagsak natin. Hindi, kailangan mo subukan muna. Sige. Bomba muna. Okay, wala ka mag-testing. Ayan o. Aksyon kagad, sige. Pakita mo ba? Meron pa. Ano? Wala mo lang. Hindi kasi dapat yun ang huhuli sa inyo. Meron silang Emission hanapan test. sila ng yung makina na bakit mo alam na ang result. Bawal lang. Dito ko yan. Ito ba? Ito ba yan? Ito, parehas. Dapat kasi pag hinuhuli kayo, hanapan mo siya ng saan yung pakot paano mo nalaman? Hindi, hanapan mo sila ng makina yung testing. Oh, kuya. Approve ito, gigit mo. Ayan. Proof without Kuya, ano resulta? 2.4. Ha? Ano? Pasado? 2.4. Kapasa? Sa ano natin, sa reading natin na papasa yan. Kasi 2.5 ang di ba? Yes. Ah, 2.5 papasa. Tapos, Ayan ang i-rating ko. yan sir. Sige. Yan talaga. kung ano na dyan? Para... Legal yan. Hindi, isa pa. Isa pa. Kailangan 6 kasi yan eh. 6 na test. Sige. Para... At least pasado na. Picture na natin. Kapag ritual, dito ko lang yung anytime. Pakita mo yan din naman yan. Kapag ritual, dito na rin. Kuya, pati i-restore sila na rin dito. meron pa kaming dadalhin dito mamaya na sobrang usok. Sobrang usok. Oh, 1.5 na no. 1.5. Pakita mo sa kanya. Bater, tinan mo, bumaba. Tinan mo. 1.5 na. 1.6. Siyempre, sa unang tapak mataas yan. Dahil nandun pa yung carbon. Naka-6 na tapak. Talagang... kasi siyempre, nailabas na. Pero kukunin yung average niyan, sir, no? Average niyan. 1.6. Kasi legal yan. Ayun, maganda. Pasado. Redemption? Pagtapos ng muli o... Hindi, compliance. Kasi iba ang compliance sa redemption. Ang redemption, yung pantubos ng huli. Ang compliance para sa mga ano lang.